Huwag sa payan sa mayong performance may mga isyu nga dapat sabto ng kapulisan. Pagi sa sining programa sa Aksyon Radio, gindisenyo ang Police Files. Programa sa kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa anuman nga isyu kag performance. Police Files. Bawat yantag sa Kadomingo, dili lamang sa Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang inyo, Anchorman. Happy New Year sa mga kaksunaton. Labi na dyan sa atong sa mga tagpalamati sa isla sa Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Kag sa kutob malabutan sa atong sining broadcast, liwat ka mo namon nga gina-abi-abi, welcome sa inyo pagtuntunan, pag sa Domingo, las 3, tubtubas 3, imidya ang palatuntunan Action Police Files. Sa atong nga mga tagpalamati sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, Negros Oriental, Happy New Year, advance Happy Three Kings. Ang atong sining nga pagpangalagad sa Action Police Files pagka-opdaan sa atong sining nga mga tactical partner dito sa Studio A, Master Controls Technical Side, si Broadcast Engineer Oliver Pason, ang inyong alagad anchorman sa Action Police Files every Sunday, una nga Domingo sa tuig 2022. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Welcome sa inyo para tuntunan. Mayong hapon nandira kag mayo nga pag-monitor sa aton nga mga avid listener man, si Mr. Nato Escoltero sang Sumag. Si Mr. Nato Escoltero nagtrabaho ni sa SSS Kabangkalan. So kigid sang Action Police Files. Kag si Migot Bob Francia no sa barangay Villamonte, nagapamati man sa aton kang bilogya nga pamilya no. Happy New Year kay Mr. Bob Francia and family. Mga amigo ini ni Mr. Rio Bentampos ang mapisan kag awarding LTO chief sang Bacolod. Let's go to work sa aton sa nga pagpangalagad karon nga hapon sa piyak nato nga linya amo si Police Lieutenant si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang aton sining very workaholic kag energetic nga BCPO City Director. Mangin kaupod naton siya sa aton sining pagpangalagad sa first Sunday sa tuig 2022. Aton nga ulistoryahan ang bagulang natapos nga pagsugalaw naton sang 2022 kag ang pag-goodbye sa aton sang 2021 no. Ari sa linya naton si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Colonel Martir, sir, mayong hapon. Yes, sir. Sir Eric, mayong hapon. Happy New Year at Yes, Colonel. First and foremost, kamusta ang aton nga assessment sa New Year celebration natin dito sa siyudad sa Bacolod alone? Okay. So para Sir Eric, wala man sa mga major incident natabo. May mga firecracker dito rin sinabat after ng New Year kasi ano. Pagdating na, may mga gapapulot mga bata. Ng mga kalupok ang muturo doon na siritan sila na tuwang mga pamilya. Aha. So duwalan ang kaso natin, sir, after New Year dito sa Bacolod? Yes, Sir Eric, aga na. In fact, na-report sila siguro mga 10 a.m. na by January 1 na the next day. Stray bullet incident, wala kaso, Colonel, Bacolod? So far, wala kami reported nga muna, Sir Eric. So far, wala man siyang may nadalo sa ospital as regards to that incident. Wala man. Aha. As to sa mga hinubog na mga kaso, Colonel, may mga nabatong nga report ang mga station commanders? Normal din man na, Sir Eric, pero wala man very minimal and manageable kita na. So far, maayo kita nga ito New Year. Anong lantaw mo, factor nga lantaw mo, Colonel, nga nag-reduce kag so far gamay ang cases sa sa Bacolod? Yes, even the lower na ang motive level na ito, no? May mga fireworks display na anlos. Hindi pa rin sa una, wala kita sa nagpaligya. Palupok subong allowed naman ang paligya sa firecracker. So, ang mga tao naka-educated man sila, naka-learn sila
naka-receive naman sa information about sa Palupok. And siguro nag-operate it. Kag isa pa, actually, Eric, ang ano mo siguro kaulan-ulan, abi. So, basta na-minimize siguro ang pagka-palupok kag magawa-gawa sa Pangabalay. Aha. So, mga factory na Colonel nga ginakonsiderar mo kung nga naggamay ang atong cases. Oo, yes. Actually, Eric, amo sila. No? Ang information dissemination siguro mayo kaya very effective to tayo kita natin firecracker-related injuries. Are you in favor, Colonel, na dulao na lang ng mga pagbaligya sa mga palupok ka, Colonel? Yes, so I'm in favor actually, Eric, no? Pero kung magpalupok kami, may fireworks display na lang. Isa na lang para mag-view sa tanang-tanang. Okay. So sa inyo naman trabaho ng aspeto, Colonel, kamusta this year? Ano, may mga changes, may mga pulo pa bago, mga set-up sa aton nga mga tasking sa aton nga mga hepedry, kag iban pag unit sa BCPO, Colonel? So far, actually, ulat-ulat naman tama. May changes man. Walang pa man kita okay, as na pa man January 9, mag-effect ang ato election period. So far, wala pa man. Aha. So, as isa nga po na trabaho nila, Colonel? Yes, so actually, kamo mga pa ng trabaho nato na in fact we have been preparing na for the election period, no? Wala naka-meetings ang conduct namon in coordination with the COMELEC at regards to our preparation for the coming 2022 national and local elections. Oh, so daw din na guro, Colonel, mapokus ang trabaho sa atong kapulisan? Yes, mostly ang mga generic will be ensuring tinguhan kita ito nga ma-ensure ang safety and security sa atong mga not only candidates but their supporters and of course the COMELEC officers and officials. This year, last year, Colonel, anong tanaw mo sa aton crime statistics? Medyo may pag-reduce man until the end of 2021? Yes, actually, Eric, no, medyo nag-tsaka na siya sa April to September but sa October, nagmubo siya by 2 incidents from 25 to 22. Ang November, standstill, 27. Last year, 27 yan ng this year. And this December, siguro, hindi ko pa nakita agad, no? Kaya bago pa mo lang nag-end of the month. Siguro, I'm sure nagnubo naman sa December. Last 3 months nagnubo siya. And ano mga factors man ni Colonel na consider mo nga nagmubo ang aton crime statistics? Yes, because of the cooperation with ang atong Bacolod City Police Office personnel, of course, yung visibility patrols. Ano ginayang atong generic focus sa no, kay isa na pa na justice ang mga criminals na may police na ensure hindi na sila mag-commit crime. So, mo ginang-encourage sa atong patrol, backup stations, na to be visible kit being test on. Sagwa na sila ang station to police station kadali lang. They have to pull out and be visible sa mga places of convergence na damo tao. Especially natin may mga new patrol cars sa Takata, Colonel. Yes, so mag-generate siguro 2, 3 na siguro ang patrol sa Dami Station sa ibang 2. So they are not allowing them to stay long sa police station. Kinalang visible kina. What about drug situation sa Bacolod, Colonel? Anong sitwasyon sa buong? So, para generic may mga pensions mo kita, aragin pa man ang drugs, dito na sila wala na sila, but they're trying their very best na madapok na sila para minimize ang drug affectation dito sa Bacolod. Yung pag-trying our very best also to clear other barangays. May mga barangays naman on-clearing process, no? Nag-apply naman sila. And hopefully, makima-clear man pa within the first quarter of this year. Ang status, Colonel, sa itong kampanya against loose firearms, gambling, and wanted person, kamusta ang dalagan sa BCPO, Colonel? Yes, in terms of gambling operations, sa generic, nag-increase naman kita sa gambling operations. And of course, sa firearms, we will be doubling our effort siguro. Come sa election period, January 9, start na sa gun ban. Checkpoints will be imposed now all over the city. For the gun ban operations. Sa loose firearms na ito, that's included na, Colonel? Yes, actually, included na sila sa loose firearms. Focusing din na ba sa election period ang mga. Stay mo na sa mga wanted person, Colonel, no? Yes, aton wanted person, sa increase man na aton operation, increase man na mas mataas ang damo ang dakop sa buong as compared to last year. Okay. So, tungkol din na guro, Colonel, nga doon nagmasig na ginaman ka nagpisa ng ato ng mga hepe, no?
Yes, ang tuna sa Eric, naganahan man sila mag-lugar na. Kadamo kin di piling ko sa ila di na pagulaton nga magkakabit pag ito mga kumit kay sa may waran pagkon sila siya kay trabaho pa na kay karon ko makita na sa iban nga may waran ba di na dapat pasunod na sila so kinahanglan mo sa may waran dito. Aha. So going back Colonel sa aton kampanya ya kag ang trabaho sa pulis naton this coming election so medyo masibod-sibod ni Colonel no? Yeah, so amo kinasa Eric no lahat na coordinated sa may mga rally-rally tayo have to be there no wala tayong napili kung sino na iyang mag-ralita o magkampanya dapat to show our presence para ma-detect na ano tayo na-preventa ang position of crime so may matapo maging natin focus. Oh, diri sa Bacolod may mga armed group kita diri nga na-identify or criminals diri sa Bacolod Colonel? So kung naman siguro sa Eric no iba na daw ineffective na daw wala na siya. Anyway, we are monitoring them pati may facility nga may information nga kung diin sila we will conduct operations immediately. Oh. I don't know, Colonel, kung may ara ka mo bagong direktiba kay PNP with regards ng mga bodyguards mula sa mga politiko naton, mga membros ng PNP, Colonel, nga ng mga close-in naton. I don't know kung anong status ni subong nila. Yes, so actually, no, disseminated na ng order ng PNP. In fact, by 9, siguro, ano na sila, may mga nag-apply na ito, like, extension sa Comelec. Wala exemption, hindi na sila pwede. So we will be split on that, ma-comply ang directive ng PNP. So kung ma-comply ng directive siya sa PNP naton, as is lang ang ilang mga close-in security, especially PNP nga naka-deploy sa ila. Yeah, so actually, pag may exemption na sila sa Comelec, pwede naman. Why naman siyang mga pangayo si mo, Colonel, security nga may arat-arat sa kabuhi nila, especially sa mga politiko at sa Bacolod eh? So far, wala pa man action, Eric. The same lang yapon ng mga security po kaya. Ang duty status, Colonel, sa mga pulis natin, wala nga may mga ara iya pamilya nga padalagan na may directive sa CPNP, Colonel, no? Yeah, so actually, Eric, in fact, pero wala din sa aton na sa province na may ara natin sa ilo because may nagplaka ng iyara pa rin pati sa aton, so pa wala. Okay. So nanong lantaw mo ni this year, 2022, para sa atong kapulisan diri sa Bacolod Specialmente, Colonel? Okay, ang ginalauman na mo na Eric, ginaplanuhan na natin sa last year. Hopefully, mapatawag tayo ang itong elections. Kaya we will ensure our support and commitment sa ating Comelec. And of course, ang stage na is to have honest, orderly, and peaceful elections. So, ako muna nag-impact na mga pagduloyo ang kanyang elections. Okay. Kag hopefully, sir, this year, maging favor para sa itong kapulisan ang ining tuig, Colonel? Yeah, so actually, Eric, ang mabili namin para maintain ang moral sa ating police para po sila magkatrabaho po sila sa mga. Sige. Finally, Colonel, ang imong Christmas kag at the same time, New Year's message na lang para sa pumuluyos syudad sa Bacolod. Yeah, so sa kanan ng listeners ng ating radio, kung pumuluyos sa Bacolod, labi na sa inyo. So, Eric, salamat sa support. And just sa Bacolod City Police Office and rest assured of our commitment and we will work hard to ensure the safety and security of all Bacolod Nons for the year 2022. And what about sa imong kapulisan? Anong mensahe mo para sa ila, Colonel? Yes, thank you good sa tanan nyo support. May past 3 months, so far the okay months, matisusuportan nyo. Let's continue working hard again para sa atong tumuloyo dito sa Bacolod City. With that note, Colonel, salamat din sa time mo always, Action Radio. Congratulations and Happy New Year, advance 3 Kings, Colonel. Yes, Action Radio, salamat din. Happy New Year, advance 3 Kings, advance Happy Valentine na rin. Action Oliver, kag sa ato matag palamati si Police Colonel Thomas Joseph Martir ang BCPO City Director sa atong sininga pag hinunanon sa iya karon nga hapon sa atong sininga pag pangalagad no kay ti bisan paano ang atong City Director daw wala iya sang untat na pag monitor pagbantay sa kapulisan, especially ang peace and order situation sa kabilugan nga Bacolod. Kaya mo naman na yung primary concern mo
sa atong kapulisan sa PCPO under the leadership of my good friend Police Colonel Thomas Joseph Partir, no. As to sa mga pagkulokambyo kag panibag-ong tasking sa atong kapulisan, daway pag-iba naguro sa plano gid ni Colonel Martir, considering ati ang ila sini nga gina-focusan after the New Year celebration will be the local and the national election. So guro maga-focus na ang ato sa kapulisan sa balik nila normal na trabaho after sang Christmas, New Year, siguro titapuson naman ang Three Kings celebration, and after that maga-concentrate na fully ang ato nga mga kapulisan sa ila trabaho, especially ang pagmintinar sa katawhayan sa Bacolod, ilabi na nga nagahilapit ang 2022 local at national election. May mga update man ta nga makuha every time now and then kay Colonel Martir kung may mga panibago nga direktiba ng aton bago nga GPNP kay ang ilang nahimo sa kapulisan naton every time konsulta man kag may mga series of meetings man sa COMELEC local ato sa Bacolod sa ilang preparation sa pinapabot naton nga election this year. Magkatuan ta naman niya ang Negros Occidental Provincial Police Office, ara man sa piyak na linya, mangikaupod naton si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office under the leadership of Police Colonel Romeo Palgi, no, ang aton nga workaholic kag energetic man nga provincial director, no. So sa linya naton si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Lieutenant Abigail Donasco, ma'am, Happy New Year. The Three Kings. Yes, Action Eric. Happy New Year din. No? And Happy New Year din kay Ma'am Nona. And sa lahat po ng ginagawa ng Action Radio. And also, I would like to greet na lahat ng listeners natin, ng mga solid listeners ng Action Radio Bacolod. And kaya nga nagsabi na si Eric. Yes, ma'am. First and foremost, kamusta ang assessment natin, ma'am, sa bago na natapos nga pagsulog natin sa New Year? Yes, actually, Eric, no, ang assessment naman natin sa New Year is generally peaceful. We're very happy that there is no indiscriminate firing incidents, no, that occurred on this year, the previous year, which is 2021. And naging po ng mga kapulisan is wala din po tayong naitalang indiscriminate firing. So ito po isang magandang balita para sa atin sa Negros Occidental and sa PNP as well. Ano ang ginatanaw mo ni ma'am nga factor na makonsider natin nga nag-low or nagamay natin nga mga cases diri sa Negros? First and foremost, I would like to attribute this sa PNP natin, Police General Jonardo Carlos, who was very lenient and is trusting ang personnel natin sa PNP by not implementing modern taping natin. So, he established this trust sa atin sa personnel sa PNP and binigyan niya pa po tayo ng break po. We were given time to spend with our family, and all this binigay niya po sa atin na sinutian lang po natin ito. So, it was a very good leadership na pinakita ng ating PNP, and ang personal din natin po is sumunod. And given na nagkaroon tayo ng break, is nag-duty pa rin po kami no, sa pinakamalapit na police station. So, ang numbers natin, no, ang strength natin sa kapulisan is complete pa din, naka-full alert pa din. Nabigyan na tayo ng pagkakataon na mapalapit sa ating pamilya. So, with this report and achievement, can we say may dapat ka man pasalamatan sini nga bahin? Yes, of course. First and foremost, no, mananggit ko na kanina si Chief PNP at ang ating provincial director din natin sa Negros Occidental, which is who is Police Colonel Romeo Palgi. Maganda po ang kanyang pinakitang leadership and tutuno sa men and women in uniform ng Negros Occidental Police Division Office.
ang pinaka-importante pong papasalamatan natin is ang community natin, no? Ang ating mga kasimanwa was being cooperative sa atin na nagpapa-implement po tayo ng batas, peace and order, without their cooperation and without their guts, no, is hindi po natin maidadaos ang Christmas and New Year ng matiwasay at maayos. So back to normal ang trabaho ng kapulisan natin diri sa probinsya, Lieutenant. Yes, sir. Balik po tayo sa normal duties natin, no? And nakapagpahinga naman din somehow, nakita din natin ng ating pamilya. So, nag-push po ang moral. Kumbaga, Sir Eric, high moral po ang mga kapulisan at nag-duty po silang high moral dahil po sa ginawa ng ating chief PNP. Yes. This year, bagong nga tuig, bagong nga tasking naman sa atong kapulisan. I know for the fact that nagapalapit na ang local and national election. So, siguro ma'am, ito naman ang mga preparahan sa atong kapulisan, ano? Of course, ang ating local and national elections, we've been preparing for it for 3 months now. Madami na po tayong meetings with the COMELEC and with all the agencies that will be involved in this national and local election. And habang papalapit po siya ng papalapit, Sir Eric, is mas lalo po natin pag-inibihan at paghahandaan. No? At we are hoping na hindi po ito maging isang bloody election, kumbaga. We're hoping na magiging matiwasay din itong election na magaganap this coming in 2022. But so far, there is a gross, ma'am. Daw ay pa magamuhi sa ng monitor na may mga thugs diri or may mga private armed group or criminal gangs nga mag-sabotahe sa itong local elections, specialmente diri sa Negros, ma'am, no? To answer that, Sir Eric, Action Eric, in all honesty, no, meron po tayong dalawang election hotspot. Meron po tayong dalawang areas na monitor. This one is from north, isa po from south. But as what I have mentioned in my past interviews, this might change over time. Hindi pa naman po ito final. That is why meron nga po tayong monitoring at nilagawa po natin ito ang validation, a series of validation and monitoring para makatulong po in order. Ang ato mga crime statistics sa Milogo Negro so far daw nag-decrease, ano? Yes, Sir Eric, but at this moment, I cannot give you the exact figures yet kasi ongoing pa naman po ang ating consolidation. And initial po, yan po, nag-decrease po siya. And maganda po itong balita para sa atin lahat. And hopefully, ma'am, this year 2022, mangin favorable sa atong kapulisan as a whole, Lieutenant? Yes, we would like that to happen, and we're very positive, no, with the leadership of our chief PNP, being a good example and indicator to everyone. And sa kanya pong pinapakita ay namomotivate ko at nabuboost ng mga ating mga personnel and with all the pagpakaimuran and boosting po ng PNP, susukian naman yan ng magandang trabaho. So we're hoping that things will go well for the PNP and for the government and if possible no, sa buong Pilipinas actionary. So ang mga routine na ginahimo sa kapulisan ta every time and now and then, like campaign against illegal drugs, loose firearms, illegal gambling, wanted persons, as is na nagya po niya, ma'am. Yes, of course. At least rin yan, actionary. And alam naman natin na pinaiting natin ang campaign against these firearms, no? Dumadami ang nagsisurrender ng kanilang mga unlicensed and renewed firearms. And tayo naman is, binibigyan din naman natin yan ng reward, no? Na sinusurrender nila iyan. So we're very much happy and yan po is magpapatuloy and with illegal gambling, patuloy pa rin ang trabaho natin. Bagong taon, same pa rin na trabaho, pero pag-iibigan natin, actionary. Specialmente naman doon nagsakasakhan naman ang cases na sa COVID-19, ano? And with regard sa ating COVID-19, still, ginagawa pa din naman natin ang trabaho. We are the implementers no, ng minimum public health safety protocols natin. Tagabantay po tayo. Tinutulungan natin ang ating mga medical specialists sa malls, establishments, and kung saan na lugar
makikita naman natin yung police visibility, kumbaga. And pag andyan sila, is yan po ang gagawin nila at saka niyo pong magbabantay sila sa COVID monitoring natin, sa social distancing, at anything na related po sa COVID-19. And nakabuli ba sa dako nakakontribute mga aton police no po sa mga biktima sang Bagyo Odette sa southern parts ng Negros, ano? Of course, we're given this opportunity din, Action Eric, no, na madami pong tumulong. And lahat po ng binigay nilang tulong, led by our governor, no, yan yung Lacson, sir, thank you for that, and our vice gov, Jeffrey Correr, at ang mga LGUs natin, with the mayors, madami pong tumulong. Meron ko tayong mga private stakeholders na tumulong, and lahat po ng binigay nila through cash or through goods is pinaabot po natin sa mga nasalanta ng Bagyo Odette, from the first po no, ng southern part, which is ang Hinigaran. Hinigaran up to Sipalay, Inubahan, is inabot po natin and binigyan natin mapapersonal po na nasalanta or mapasibilyan man. Basta pwedeng tulungan is tinutulungan naman po natin. Yes, so and one thing more, si RD nagka-contribute man kag nakahatag man sang bulig sa aton nga mga taga-Nokpo pagi sa mga bagwato nga patrol cars pa, no? Yes, thank you. Thank you for that action, Eric. Nakalimutan ko nga din sa i-mention ng ating Lieutenant Regional Director, si Police Superior General Flynn Longbo, sir, who has improved din ang status natin as a province and as a region with his patrol cars na dinonate din. Iyon ay makakatulong sa operations natin sa Negros Occidental at sa mga police stations natin. Ma'am, finally, before we wind up karon nga hapon, ano ang imong ginalantaw this year 2022 and ang imo nang mensahe as a whole bilang New Year's message mo and mensahe mo para sa mga taga Negros Occidental, Ma'am Donasco? Yes, first and foremost, thank you, Eric, and sa lahat po ng bubuo ng Action Radio for always being here, sumusupport at ng Negros Occidental Police Provincial Office. And first and foremost din, I would also like to thank ang ating mga stakeholders, ang ating governor, sa lahat po ng tumutulong at sumusuporta, kasi kung wala po sila, hindi po mag-ooperate ang Negros Occidental Police Provincial Office. And yun po, with the leadership of our PD, Police Colonel Romeo Paldi, asahan niyo po na gagawin pa po namin ang very best. There is no way but up, kumbaga, Action Eric. We will keep on improving. We will keep on studying the things that needs to be improved and things that needs to be changed para po sa organization and especially po para sa Negros Occidental na mas lalo po natin painitingan ang ating trabaho. And given po that ayusin po namin ang aming trabaho, isang hinihiling na po namin sa community is their participation and their cooperation sa lahat po namin na gagawin. Wala naman po kami gagawin na laban po sa taong bayan. Bagkus ito po is for the people. So, cooperate lang po tayo. We will be having a symbiotic relationship. Kumbaga, give and take po tayo. And I hope and pray good new year, and I pray that 2022 will be better for all of us. Maraming salamat, Action Eric. With that note, Lieutenant Abigail Donasco, thank you very much for the times. As always, Action Radio Bacolod, and mayong hapon. Thank you, Action Eric. Mayong hapon. Gabit si Police Lieutenant Abigail Donasco ang Isyo! Provincial Police Office sa ato sinipapanglagat Action Police Files. Salamat din sa ato duha ka bisita karong hapon nga nag-upod sa aton nga palatuntunan, Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO City Director, in behalf ni Police Colonel Romeo Palgi, ang bisita naton bagolagid na patihan ninyo si Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. With that note, ang Action Police Files magtakop ini temporaryo, balik ini next Sunday, same time, same station. O pwede rin sa aton nga mga technical partners sa Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Ang inyo lagad ang korman sa Action Police Files every Sunday, nagatamyagid sa inyo sang Happy New Year, advance Happy Three Kings.
Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nagasiling sa diin ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.